8 na po yung huts natin. No, we have about meron po tayong mga 32 na partner industries, partner companies with dalawang overseas manpower agencies hiring for Lithuania, Japan, Hungary, Greece, Papua New Guinea and Saudi Arabia po. Yes, aside from dun sa mga private companies, meron po tayong dalawang government agency. Isa lang na government agency pero meron tayong government hospital, yung Tertiary Hospital of the North, Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center. At the same time, meron din pong, nandito rin po yung Philippine National Police at nag-hire po sila ng non-uniformed personnel po. Aside from this, since na-mention ko kanina na in partnership with DOLE po ito, nandito po lahat yung mga government agencies na nagpro-provide ng one-stop shop services. May OWA, DMW, CSC, PhilHealth, and lahat-lahat na po ng mga government agencies. Kanina lang po nag-release na si OWA ng more than 200,000 plus or 200,000 plus na tulong pinansyal sa mga distressed at mga diseased na OFWs natin, ma'am. Yes po, nandyan po sila. Nagre-release po sila ng mga financial help sa mga OFWs na may mga issues and concerns po. Ma'am, ano po yung mga job vacancies natin ngayon? For the vacancies in Lawag City po, karamihan po sa retail. Sa retail, ibig sabihin yung mga shops dito sa mall, at saka yung mga may individual standalone na shops outside the mall. Meron din tayong restaurants, fast food, meron din tayong car company, of course yung mga financial institutions, nandito rin po sila. By the way po, worth to mention na nandito po yung TESDA at kasama niya po yung mga almost 25 na mga training institutions niya. Nandito rin po yung Department of Health na nagbibigay ng tulong sa ating mga manggagawa na mga future na mga manggagawa na naghahanap ng trabaho. Anong oras po tayo ngayon? So nagsimula po tayo ng mga 9 to 9:30, pero hanggang 4:30 lang po yung activity natin today. Pwede po magpasalamat sa SM Mall Management under the leadership of Ma'am Tina Garcia, and we were later joined by Sir Gian Kiawit po, the Assistant Mall Manager po. The spot po kanina, sa retail po sila, and of course and sa mga fast food po. Ma'am, message nyo sa ating mga kakiilian, yung mga naghahanap po ng mga trabaho. Maraming salamat, ma'am. Ang mandato po ng peso ay teka lang. Okay. Since we became the Peso Manager of Lawag in January of last year, ito na po yung pang-apat na major or mega job fair natin. But this time, this is in collaboration with the Department of Labor and Employment. Mga kababayan ko, meron po tayong 1,914 na available jobs. And maraming mga Lawagenyos na naghahanap ng trabaho, but this is open to everyone, not only in the city of Lawag but also in the nearby municipalities and provinces. Inaanyayahan ko kayong maki-join ngayon kasi ang dami pong vacancies na I am sure na bagay po sa inyo. At higit sa lahat po, marami pong nag-hire ng high school level, senior high school graduate at mga college level. So, yung hindi po lahat nangangailangan ng college graduates, open po ito sa lahat. So please come and join us until 4:30 this afternoon po. At yung mga nangangailangan ng help from OWA, DMW, please join us now. And then, I just want to inform everyone that the DSW is also providing financial support at in the amount of 7,000 pesos to the first-time job seekers and the HUTs po.